Wala sakyan na uri siya mo eh. Nay siya kauban taas og buhok niya kanang audience 14 kuan na in. Sige. Sige na. Kinalaw. Sige na. Ay. Sige. Ay. Dito, pagaw sa dito sa dito. Sige. Sige. Buang ka ba kana ka? Buang ka. O kana, igat ka dako. Kana igat ka. Igat ka. Igat ka. Puro ni gently falls whenever we say goodnight, falling like when you're out of sight. Rain follows me even in my bed, and rain is the tears that I shed. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time, but I can never say I care. I know it won't be smart. Somebody owns your heart. It can never be mine. So it rains when you're near, knowing we can't even touch. Rain knows that I love you so much, but I know that my love will only cause you pain. So I'd rather live with the rain. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time, but I can never say I care. I know it won't be smart. Somebody owns your heart. It can never be mine. Rain gently falls whenever we say goodnight, falling like when you're out of Mads, ayaw Mads. Hawa. Problema raman na, lucky raman na, Mads. Hawa. Mads, ayaw na lagi, Mads. Kapoy na ko. Pagkani, di ba na solusyon? Mads, tama na, Mads ba? Hawa na diri, di ka magapong kakatabang sa akong problema. Hawa na diri, pahawa na gikapoy na pug maayo, Mads. Gikapoy na jud. Mads, dautan na, Mads. Sala na sa Ginoo. Usay sala, gikapoy lang ko. Gikapoy na ko. Pagkani, ayaw ko anak. Kitilay mong kinabuhi. Masama, maghikog ka. Di ko magikog hawa dire. Masama. Maghimo og duyan kay magkapoy na kaayo, matulog sa ako. Matulugas ako ninyo. O sige. Palihog ako sa duyan dito, be. Mads, usa mo na siya. Ayaw na, Mads. Maluoy kasi mo mga anak ko, Mads, ayaw na lagi, Mads. Wala ko gimo. Saka na sa Ginoo, Mads. Ayaw na, Mads. Hawa dira magpahangin ra ko. Di ko ambak, bugo ka. Mr. lang gani. Hawa dire, pag-uban mong salume. Che. Ay! Ayo, Mads. Mads, nag-trending ko ka, Mads. Nag-trending ka sa Facebook. Remember ka? Trending ikaw ka video? Ugali ako ka video pero si Ising nag-post. Ako na-depressed ako. Ugali yung saan mo na nag-trending ka, 300 million views na. Igat daw ka niya. Ngilad pa judo kag now, ikaw pa'y mag-igat-igat. Mayroon ka daw gitsuraan ka. Sala bang po nimo? Si sala na ako, sala to nimo. Ano, nagkabit-kabit po ka kay Ising pa Sala ba? pa rin ako mahigugma ko. Maupo, may maramang ka. Habang may kakulata sa kong sakit na kulawas. Ako, sige, mag-sorry. Inabot di ko diri para mag-sorry ko nimo. Bayan na nag-sorry, tanan na bayan. Sakit mo lawas? Sakit tayo.
ako'y gala din mo gala. Pauliniment. Diba? Aplasan na to ng mga sakit-sakit sa bunog da para. Effective din na. Effective ka ayo. Mawala jud. Itabong na lang kunin mo kayo, nakasala mong kunin mo may na lang kani ako mabalos din mo sige dili. Ibugos na siya ana. Then haplasan. Asa ko may sakit nimo? Ibubugnaw kayo sa pakiramdam. Mawala na lang sakit niya. Pauliniment. Daghan mo dito mga aktibidad ng atong ginagawa ng ginabuhat natin paspas na solusyon ani. Pauliniment instant relief. Pwede na ito ni madalabisan asa tumuad to, ibagdod lang ni sa itong mga lawas, mabatay dahil tag-alivyo ng atong dibati. Taginigikan sa natural na sangkap nga si Campo Extract, mong safe and effective. Manuot gid ni sa atong kauluran sa baka yung kita nga. What? Turn it out!